Para may biyahe daraman, mga kairadaran tao. Gana tuman nun. Grabe. Matigat na dyan. Ayun guys, nandito kami sa may bayan ng Aguilar. At pumunta kami ngayon ng Alaminos City sa may 100 Islands guys. So samahan nyo kami. Kasama natin yung mga tropa natin. Uy, kasama natin si Ariel Reyes. Nakabarako siya mga lods. At saka si Erwin, saka si Renier. Naka-video. Dito na. Banatan natin. Ito yung papuntang Sol guys. Saka sa likod natin yun yung bayan ng Aguilar. Ato natin! Napakaganda ng view dito mga lods. Kita nyo ba guys? Mahamog. Bulubundukin tong nasa kaliwa natin, kaliwa namin guys, na napakakapal ng amog. Grabe. Nakikita nyo. Ayun, nandito na kami sa mga bayan ng Labrador guys. Ayun Labrador sa gilid ng dagat. Labrador. Swal, dito kami sa may papasok ng Swal, sa may arko ng Swal mga lods. Buti na lang, di ulad. Laging sama yung panahon guys. Parang yun Uy, bulubundukin na dito guys, bulubundukin na. Parang bagyo yung daan, pakyat. Dalandad dyan ito. Samit ni Dalanda dyan, samit. In your eyes when the rain will lie. When I touch, when it's hot and hot. Para may biyahe daraman, mga kairadaran tao. Grabe. Kailangan mo nakakalusot Dito na kami sa Alaminos guys. Ayan Alaminos City. City of Alaminos. Picture tayo. Picture muna tayo. Yan. Picture tayo magano. Picture. Picture muna kami guys. Ayun, dito na kami. Malapit na kami sa may bayan ng Alaminos. Ito kasok ng Bamboo Paraiso. Ay, pagas muna tayo. Okay. 100 po ma'am. Unleaded. Sige man. 100 lah. Ha?
nakarating dito guys, dito may 100 Island. Daming tao. Nakarating din. Ayun o, maganda ma-picture dun o. Eh, mamaya yung motor dapat no. Oo. Oo, nakasiyata. Pwede dun o. Ano? Sinagulda mo eh. Hindi, bali-bali. Habang nag-video ako, talagat tayo. Ang daming namamasyal din kahit maulan, no? Ano? Daming namamasyal din kahit maulan. Hindi mali isang rumor. Pauwi na yung iba, no? Baka lilipat ng ano din. Pupuntaan. Timakbog kira kasi sabi daw. Tinamog. Ika tayo. Grabe yung Balikin. ito dinanay ko dito. Sa mga unti-unting nakikilala dahil sa kanilang magagandang Happy birthday, Jai. titibay ng mga produkto. Sa mga nais manunod, Eh, happy birthday, 100 Islands. Kaso dami nagpapapicture. Maram dia tagad dia tuh. Ini ramai tagad dia, babantay na ba radio eh. Boss, magkano bayad ng ano? 1.8 yan. Magkano ka? 1.8. 1.8. So, ilang oras na yan? Ilang oras yung ano? Hindi, maghapon yun. Ay, maghapon na, 1.8. Kahit yung oras yun. Kahit anong oras kayo uwi. Parang ikot-ikot lang kayo dyan. Hindi ka mag-swimming. Ay, bali, 1.8. Ano yun? 1.8 daw. Ano, maghapon. Oo, hawak mo yung oras mo kung saan ka ano. Uwi lang sa mga. Bali 10 to 6 yan. Napakapasok. Bali, 10 to 6. 10 to 6 yung pwede sumakay. Kung gano'n naman. 15 to 11. Yung kasama na ano, paano magmaman yun, no? Lang. 10 to 6, kasama na yung driver yun. Hindi, sa'yo kasi. Passengers lang yun. Yun yung mga sinasabi nila mga 100 Islands. Oo. Bakit kaya tayo dun, no? Pwede magpa-picture dun kaya dun, boss? Ay, yun. Bawal yan. Ay, bawal dyan? Construction yan. Ay, under to construction. Ito eh. Silayan na natin. Daan, dyan sa kabila. Tara.